Ngayon, pagsaluhan natin ang salita ng Diyos sa sermon na may titulong Ang Espiritual na Lunsod Kanlungan at Ang Lupa. Ang lupa ay maliit tulad ito ng isang butil ng buhangin sa dalampasigan at isang maliit na toldok sa malawak na sansinukob. Kung gayon, para saan nilikha ang lupa? Ngayon, pag-aralan natin ng kahulugan sa paglikha ng lupa. Sinabi ng Diyos na nilikha niya ang lahat ng bagay ng may kalooban niya at kahulugan sa mga ito. Kahit ang isang kumpol ng damo o isang puno ay nilikha para sa isang dahilan. Nang nilikha ng Diyos Elohim, ating makalangit na Ama at makalangit na Ina, ang sansinukob, sinabi nila na may kalooban sila sa paglikha ng lupa. Kung gayon, para sa anong layunin nilikha ang lupa, para kanino nila nilikha ang lupa. Bumuo ang mga siyentipiko ng iba't ibang teorya at nagsumikap na patunayan ang mga ito. Pero ang ating makalangit na ama at ina ang umayos ng sansinukob, gumawa ng mga tao at lumikha ng buhay. Sa pamamagitan ng Biblia, sinasabi nila sa atin na hindi ginawa ng walang dahilan ang lupa, kundi nilikha ng may dakilang kalooban ng Diyos at kahulugan. Kung gayon, ano ang layunin ng paglikha sa lupa? Habang nabubuhay sa lupa, maraming tao ang nag-iisip, bakit ako isinilang maiksi ang buhay. Para sa ano ako dapat mabuhay sa lupa? Pero maraming kaawa-awang kaluluwa ang nabubuhay lang nang di nalalaman ang kahulugan o layunin ng buhay. Pero hinihiling ko sa inyo na huwag ituring ang makalupang buhay bilang ang lahat-lahat na mayroon tayo, kundi unawain kung ano talaga ito para magkaroon tayo ng lubos na pagsisisi at mabuting pananampalataya at makabalik sa langit. Ang lupa ay espiritwal na lunsod kanlungan. Sa madaling salita, ang lunsod kanlungan ay ang kulungan para sa ating mga kaluluwa. Para sa anong dahilan nilikha ang lupa, ang kulungan para sa ating mga kaluluwa? Para sa anong layunin ito ginawa? Kung aaralin natin ang regulasyon ng lungsod kanlungan sa lumang tipan, mauunawaan natin kung bakit tayo nabubuhay sa lupa dahil ang mga ito ay may relasyon ng anino at katotohanan. Bukod dito, matututunan natin na makakabalik tayo sa ating walang hanggang espiritual na tahanan pag iniwan natin ang lupa. Kaya maglaan tayo ng oras para patunayan ang lahat ng ito sa pamamagitan ng mga batas ng lumang tipan na nasusulat sa Numbers chapter 35. Ikumpara natin ang lupa at ang espiritual na mundo dahil binigay ang lupa sa atin bilang kopya at anino. Ang regulasyon ng lunsod Kanlungan sa mga batas ng lumang tipan na mababasa ninyo sa Numbers chapter 35 verse 9 ay may malaking halaga sa atin. Kung pag-aaralan natin ng mabuti ang regulasyon ng lunsod Kanlungan, matututunan natin ang napakahalagang bagay tungkol sa mga kaluluwa natin. Kung mabibigo tayong maunawaan ang regulasyon ng lungsod kanlungan na ginawa bilang ang anino, mabibigo tayong maunawaan kung bakit tayo nabubuhay sa lupa at kung bakit natin dapat sundin ang katotohanan ng bagong tipan. Sa gayon, hindi natin mapipigilan na magkaroon ng ditiyak na pananampalataya. Para magkaroon ng matibay na pananampalataya, kailangan natin itong malinaw na maunawaan. Kaya sinabi ng Diyos, ang aking bayan ay nawawasak dahil sa kakulangan ng kaalaman. Sama-sama nating tingnan ang mga katuruan ng Diyos sa Numbers chapter 35 verse 9. Mababasa sa verse 9. At nagsalita ang Panginoon kay Moises na sinasabi, Magsalita ka sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, Pagtawid ninyo ng Hordan sa lupain ng Kanaan, ay pipili kayo ng mga lunsod na magiging lunsod kanlungan para sa inyo, upang ang nakamatay ng sinumang tao, nang hindi sinasadya, ay makatakas patungo doon. Ang mga lungsod na iyon ay magiging sa inyo'y kanlungan laban sa tagapaghiganti upang ang nakamatay ay huwag mamatay hanggang sa siya'y tumayo sa harap ng kapulungan para hatulan. Ang mga lungsod na inyong ibibigay ay ang inyong anim na lungsod kanlungan. Mabibigay kayo ng tatlong lungsod sa kabila ng Hordan at tatlong lungsod ang ibibigay ninyo sa lupain ng Kanaan upang maging mga lungsod kanlungan. Ang lungsod Kanlungan na isang lugar kung saan maaring tumakas ang isang makasalanan at manatili pa Mababasa sa verse 15. Ang anim na lungsod na ito ay magiging kanlungan para sa mga anak ni Israel, mga dayuhan at sa mga makikipamayan sa kanila upang ang bawat nakamatay ng sinumang tao nang hindi sinasadya ay makatakas patungo doon. Sinumang nakapatay ng hindi sinasadya, ibig sabihin, hindi niya intensyon na pumatay. Pero nakagawa ng isang kasalanan nang hindi nalalaman. Isa itong pagkakamali. Halimbawa, ipagpalagay na dalawang tao ang nagpuputol ng puno gamit ang mga palakol. Pero may problema ang palakol ng isa na humiwalay ang metal na talim nito mula sa hawakan at tinamaan sa ulo ang kasama niya at namatay siya. Sa gayon, napatay ng taong iyon, ang taong ito nang hindi sinasadya. Hindi niya intensyon na patayin siya, pero iyon ang nangyari. Para iligtas ang mga ganoong tao, ginawa ng Diyos ang regulasyon ng lunsod kalungan. Ngayon, nagpapaliwanag ito tungkol sa mga taong nakapatay ng hindi sinasadya. Ang bawat nakamatay ng sinumang tao ng hindi sinasadya ay makatakas patungo doon. Verse 16 Ngunit kung kanyang hampasin ang kanyang kapwa ng isang kasangkapang bakal na anupat na matay, siya ay mamamatay tao. Ang mamamatay tao ay tiyak na papatayin. Ang isang mamamatay tao na pumatay ng sinasadya ay dapat parusahan ayon sa batas ng lumang tipan. Verse 17 Kung kanyang pukpukin ng isang batong nasa kamay na ikamamatay, at namatay nga. Siya ay mamamatay tao. Ang mamamatay tao ay tiyak na papatayin. O kung kanyang saktan ng isang sandatang kahoy na hawak sa kamay na ikamamatay ng tao at namatay nga, siya ay mamamatay tao. Ang mamamatay tao ay tiyak na papatayin. Sinasaad ng batas na kung sino man ang pumatay ng sinasadya. Intensyon niyang gumawa ng kasamaan at kaya dapat siyang parusahan ng naayon sa batas. Verse 19 ang tagapaghiganti ng dugo ay siyang papatay sa pumatay. Kapag natagpuan niya ay kanyang papatayin. Kung kanyang itinulak dahil sa poot o kanyang pinukol ng isang bagay na nagbabanta anupat siya'y namatay o sa pakikipag-away ay nanuntok na anupat namatay, ang nanuntok ay tiyak na papatayin. Siya'y mamamatay tao ang tagapaghiganti ng dugo ay siyang papatay sa pumatay kapag kanyang natagpuan siya. Ngunit kung sa pagkabigla ay kanyang maitulak na walang alitan o mahagisan niya ng anumang bagay na hindi tinambangan o ng anumang bato na ikamamatay ng tao na hindi niya nakikita at kanyang naihagi sa kanya na anupat na matay at hindi niya kaaway at hindi niya pinaghahangaran ng masama kung gayon ang kapulungan ang siyang hahatol sa mamamatay tao at sa tagapaghiganti ng dugo ayon sa mga batas na ito. Ililigtas ng kapulungan ang nakamatay sa kamay ng tagapaghiganti ng dugo at siya'y pababalikin ng kapulungan sa kanyang lunsod kanlungan na kanyang tinakasan at siya'y mananatili roon hanggang sa pagkamatay ng pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis. Ang lunsod kanlungan ay para sa mga taong nakapatay ng hindi sinasadya. Ipagpalagay natin may isang tao na naghagis ng bato nang hindi sinasadya pero tinamaan ng isang dumaraan at namatay ito. Hindi inasinta ng taong nakabato ang taong dumaan para patayin siya. Hindi niya kilala ang biktima at wala siyang intensyon na patayin siya. Pero aksidente itong nangyari at namatay siya. Para tulungan ang mga nakapatay ng hindi sinasadya, hinayaan ng Diyos na magkaroon ng lunsod kanlungan. Gayunman, hindi ito para sa mga mamamatay tao. Ang batas ay buhay para sa buhay. Kaya maaari silang hilahin palabas at patayin ng mga kapamilya o mga kamag-anak ng mga biktima. Kahit tumakas tungo sa lungsod kanlungan ang mamamatay tao. Tanging ang mga nakapatay ng walang intensyon at hindi sinasadya ang maaaring manatili sa lungsod kanlungan. Pero kailangan manatili roon ang mga nagtago sa lungsod hanggang sa kamatayan ng pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis. Walang tiyak na haba ng panahon ang pananatili tulad ng manatili sa lungsod kanlungan sa loob ng ilang tiyak na taon. Ang tanging kondisyon ay kailangan nilang manatili hanggang mamatay ang pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis. Ipagpalagay na ay pumasok sa lungsod kanlungan ngayon dahil sa isang aksidente. Pero pagkatapos, ang pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis ay namatay ng sumunod na araw. Kung gayon, para sa kanya, ang susunod na araw ay ang araw ng paglaya. Malaya siyang makakauwi kinabukasan. Pero paano kung nabuhay ang pinakapunong pari sa loob ng tatlumpo o apat na taon? Kung gayon, ang dumating sa lungsod kanlungan ngayon ay dapat manatili roon sa loob ng tatlumpu o apat taon. Kung swerte sila gaya ng tawag ng mundo rito, makapasok sila ngayon at mapapalaya kinabukasan. O sa kabilang banda, baka kailanganin nilang manatili roon sa loob ng mahabang panahon gaya ng apat na o 50 taon. Matatapos ang panahon ng pananatili nila pag namatay ang pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis. Ito ay napakahalagang punto sa regulasyon ng lungsod kanlungan. Ginawa ng Diyos ang regulasyon na ganoon para ipaalam sa atin ang isang napakahalagang espiritual na punto na naglalaman ng kalooban at hangarin ng Diyos. Magpatuloy tayo sa verse 26. Ngunit kung ang nakamatay ay lumabas sa anumang panahon sa hangganan ng kanyang lusod lungan na kanyang tinakasan at nakita siya ng tagapaghiganti ng dugo sa labas ng hangganan ng kanyang lusod kalungan at patayin ng tagapaghiganti ng dugo ang nakamatay, hindi siya mananagot sa dugo. Dapat manatili ang inakosahan sa loob ng hangganan ng lusod lungan Sa ibang salita, ito ay kulungan sa kanya. Dapat siyang manatili sa limitadong espasyo na tinatawag na lungsod kanlungan. Paano kung lumabas siya sa lungsod kanlungan ayon sa gusto niya bago ang kamatayan ng pinakapunong pari? Kahit makita niya ang pamilya ng biktima at mapatay siya, walang sino man ang makakahingi ng simpatsya para sa kanya. Ito ang kautosan ni Moises na binigay ng Diyos sa panahon ng lumang tipan. Magpatuloy tayo sa verse 29. Ang mga bagay na ito ay magiging isang tuntunin at batas sa inyo sa buong panahon ng inyong mga saninlahi sa lahat ng inyong mga tirahan. Kung ang sino man ay pumatay ng isang tao, ang pumatay ay papatayin sa patotoo ng mga saksi. Ngunit walang taong maaring patayin sa patotoo ng isang saksi. Bukod dito, huwag kayong tatanggap ng suhol para sa buhay ng mamamatay tao na nagkasala ng pagpatay, kundi siya ay papatayin. Huwag kayong tatanggap ng suhol sa kanino mong tumakas sa kanyang lungsod kalungan upang siya'y makabalik at manirahan sa kanyang lupain bago mamatay ang pinakapunong pari. Ang mga tumakas tungo sa lungsod kanlungan ay hindi pwedeng palayain bago ang kamatayan ng pinakapunong pari kahit magbayad sila ng suhol na hindi dapat tanggapin. Verse 33 Kaya't huwag ninyong parurumihin ang lupain na inyong kinaroroonan, sapagat ang dugo ay nagpaparumi ng lupain at walang paglilinis na magagawa sa lupa dahil sa dugo na dumanak doon, maliban sa pamagitan ng dugo ng taong nagpadanak niyon. Huwag ninyong duringisan ang lupain na inyong tinitirhan sa kalagitnaan na aking tinitirhan, sapagat ako, ang Panginoon, ay naninirahan sa gitna ng mga anak ni Israel. Kung gayon ang isa na nasa pinakamahalagang posisyon sa batas ng lungsod kanlungan ay ang pinakapunan pinakaunong pari na binuhusan ng banal na langis. At ginawa ng Diyos ang lahat ng regulasyon sa batas ng lumang tipan para maliwanagan tayo sa espiritwal na mundo. Sinasabi ng Biblia na ang batas sa lumang tipan ay ang anino at ang nangyayari sa bagong tipan ay ang katotohanan. Kaya ngayon, sa salita ng katotohanan, kailangan nating matutunan ito. Sino ang katotohanan ng pinakapunong pari na binuhusan ng banal na langis sa regulasyon ng lungsod kanlungan na isang anino? Tingnan natin sa Acts chapter 4 verse 27. Sapagkat sa katotohanan, sa lungsod na ito, si Herodes at Pontio Pilato, kasama ng mga hintil at ng bayan ng Israel, ay nagsama-sama laban sa iyong banal na lingkod na si Jesus, na ano? Na iyong pinahiran. Si Yeso Kristo ay ang isa na pinahiran ng Diyos. Lumipat tayo sa Daniel chapter 9, verse 24. Pitong pong sanlinggo ang itinakda para sa iyong bayan at sa iyong banal na lungsod upang tapusin ang pagsuway, wakasan ang pagkakasala, gumawa ng pagtubos para sa kasamaan. Dalhan ng walang hanggang katwiran, tatakan ang pangitain at ang propesiya at upang buhusan ng langis ang kabanalbanalan. Dito ang kabanalbanalan ay si Yesus, gaya ng pinaliwanag sa Acts chapter 4 verse 27. Tiyak na si Yesus ang isa na tumupad ng lahat ng propesiya bilang ang hari at ang pinakapunong pari, tama? Dito isipin natin ang tungkol sa lungsod kanlungan Tanging pag namatay ang pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis, lahat ng tao sa lungsod kanlungan ay makakabalik sa tahanan nila. Nakapaloob na ang propisiya sa kautusan ni Moises, na binigay ng Diyos, tatlong at limang taong nakalipas, na makakabalik lang tayong lahat sa walang hanggang kaharian ng langit. Pag namatay si Yeso Kristo na binuhusan ng banal na langis, kung gayon, si Jesus ba talaga ang pinakapunong pari na pinahiran ng banal banalalangi sa lupa? Patunayan natin ito sa Hebrews chapter 5 verse 8. Bagamat siya ay isang anak, siya ay natuto ng pagsunod sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang tiniis at nang maging sakdal. Siya naging pinagmulan ng walang hanggang kaligtasan ng lahat ng mga sumusunod sa Kanya. Yamang itinalaga ng Diyos bilang ano? Bilang pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Tanging pagnamatay si Iso Kristo na pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis, makakabalik sa mga tahanan nila ang lahat ng tao sa lungsod kanlungan kung gayon, mapapatunayan natin na si Yesus ang pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis, tama? Malinaw nating mauunawaan na si Yeso Kristo ang pinahiran sa paumagitan ng mga testimonya ng Biblia. Kung gayon, tanging ang mga nakikibahagi sa mahalagang dugo ni Kristo na ibinuo sa krus ang makakabalik sa mga tahanan na nawala nila. Tama? Patunayan natin na ang mga taong iyon ang makakabalik sa kanilang walang hanggang bansang pinagmulan sa Hebrews chapter 11 verse 13. Ang lahat ng mga ito ay namatay sa pananampalataya na hindi tinanggap ang mga pangako. Ngunit mula sa malayo, ang mga iyon ay kanilang natanaw at binati. Kanilang ipinahayag na sila'y pawang ano sa lupa, sila'y pawang mga dayuhan at manlalakbay sa ibabaw ng lupa. Sapagkat ang mga nagsasabi ng gayong mga bagay ay nagpapakilalang sila ay naghahanap ng sariling bayan. Hindi ba ibig sabihin ito na ang lupa ay hindi ang sarili nilang bansa? Verse 15 Kung kanilang naalala ang kanilang pinanggalingan, nagkaroon sana sila ng pagkakataong makabalik. Ngunit sila ay nagnanais ng isang higit na mabuting lupain. Saan ito? Sa makatuwid ay ang makalangit. Ang tahanan natin ay ang kaharian ng langit. Sa Philippians chapter 3 Saan ang sinasabing pagkamamamaya natin? Ito ay sa langit, kaya ang kaharian ng langit ang ating tahanan kung saan naroon ang pagkamamamaya natin. Pansamantala tayong nananatili sa lupa, ang lungsod kanlungan, para makabalik tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Sino ang dapat mamatay? Dapat mamatay at magbuhos ng kanyang dugo si Kristo, na pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis. Tanging sa kapangyarihan lamang ng dugo niya, matatanggap natin ang biyaya ng pagbabalik sa ating walang hanggan at makalangit na bansa. Ayon sa regulasyon ng lungsod kanlungan na kautusan ni Moises, nasaan tayo ngayon? Ang mga taong makakabalik lang sa tahanan pag namatay ang pinakapunong pari ay nagtipon dito sa lupa. Kung gayon, sa espiritual na pananalita, ano ang lupa? Ito ay ang lungsod kanlungan. Sa lunsud kanlungan, kahit na may malaking kayamanan, malakas na kapangyarihan, malawak na karunungan at kalaman ng isang tao, makakauwi ba siya sa tahanan sa sariling abilidad niya? Hindi, hindi siya makakauwi. Walang sino man ang makakauwi. Tanging sa paumagitan lang ng kaninong sakripisyo, makakabalik tayo sa ating tahanan sa pinakapunong pari. Kung wala ang sakripisyo ng pinakapunong pari, hindi tayo makakabalik sa ating walang hanggang tahanan. Kung gayon, sa anong katotohanan hinayaan tayong makibahagi sa dugo ng sakripisyo ng pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis. Kababasa lang natin ang Hebrews chapter 5 verse 10. Hindi ba sinasabi nito na ang pinakapunong pari ay nasa pagkapari ni Melchizedek? Kung gayon, para makibahagi tayo sa dugo ng pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis at makabalik sa ating walang hanggang makalangit na tahanan, hindi ba dapat mapabilang tayong lahat sa pagkapari ni Melchizedek? Malibang manatili tayo sa pagkapari ni Melchizedek, hindi natin matatanggap ang biyaya ng pinakapunong pari sa pagkapari ni Melchizedek. Kung gayon, ano ang pagkapari ni Melchizedek? Sa madaling salita, ito ay ang katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Maaring unang pagkakataon ng ilan sa inyo na marinig si Melchizedek. Kaya mabilis nating aralin ang tungkol kay Melchizedek sa aklat ng Genesis chapter 14. Dapat nating makilala kung sino si Melchizedek at magbigay pasasalamat at luwalhati sa makalangit na ama at ina sa pagpapaalam sa atin ng bagong tipan. Tingnan natin ang Genesis chapter 14, verse 17. Siya'y sinalubong ng hari ng Sodoma pagkatapos na siya'y bumalik mula sa pagkatalo ni Kedorlaomer at sa mga haring kasama niya sa libis ng Shave na siyang libis ng hari. Ano ang nilabas ni Melchizedek? At si Melchizedek, hari ng Salem, na pari ng kataas-taas ng Diyos, ay naglabas ng tinapay at alak. Ang Melchizedek na ito na lumitaw sa lumang tipan ay pinagpala si Abraham sa pamamagitan ng tinapay at alak, hindi sa pamamagitan ng ibang mga sakripisyo. Dahil si Jesus din ay ang pinakapunong pari sa pagkapari ni Melchizedek, ano ang ginamit niya ng pagpalain niya ang sangkatauhan ng buhay na walang hanggan? Sa bagong tipan, may kita natin si Jesus na pinagpapala ang bayan niya sa tinapay at alak. Lahat ng mga pari ng Israel ay naghandog ng dugo ng mga hayop bilang sakripisyo sa Diyos, pero naiiba si Melchizedek. Pinagpala niya si Abraham sa pamamagitan ng tinapay at alak. Ang lumang tipan ay isang anino at ang bagong tipan ang katotohanan. Ang Melchizedek na ito na isang anino at isang propesiya ay tinupad ni Yesus. Patunayan natin ito sa Matthew chapter 26. Ngayon, kahit maraming mga simbahan sa buong mundo, ang mga wala sa pagkapari ni Melchizedek ay hindi madadamitan ng dugo ni Kristo. Kung gayon, makakabalik ba sila sa kaharian ng langit? Hindi sila makabalik kailanman. Hindi sila kailanman madadamitan ng damit ng may biyaya ng Diyos. Tingnan natin ang Matthew chapter 26 verse 17. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa, Lumapit ang mga alagad kay Jesus na nagsasabi, Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Pasko? At sinabi niya, Pumunta kayo sa isang tao sa lungsod at sabihin ninyo sa kanya, Sinabi ng guro, malapit na ang oras ko. Sa iyong bahay ko gaganapin ang Pasko kasama ng aking mga alagad. At ginawa ng mga alagad ang ayon sa ipinag-utos sa kanila ni Jesus at inihanda nila ang Pasko. Ang tinapay at alak na ginamit ni Melchizedek nang binasbasan niya si Abraham ay lumitaw sa tagpo ng pagkain ng Pasko. Lumipat tayo sa verse 26. Habang sila'y kumakain, ay dumampot si Jesus ng tinapay. Binasbasan niya ito at pinagputol-putol at ibinigay sa mga alagad at sinabi, Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang ano? Ito ang aking katawan. Verse 27 At kumuha siya ng isang saro at ng makapagpasalamat. Siyempre, ang sarong ito ay ang alak ng Paskwa. At kumuha siya ng isang saro at ng makapagpasalamat ay binigay sa kanila na nagsasabi, Uminom kayong lahat nito sapagkat ito ang aking dugo ng tipan na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Matapos magpasalamat para sa tinapay at alak ng Paskwa, anong biyaya ang binigay niya sa sangkatauhan sa pamamagitan ng tinapay at alak? Ayon sa Psalms chapter 133, binibigay ng Diyos ang pagpapala niya sa Zion. Anong pagpapala ito? Ito ang biyaya ng buhay na walang hanggan. Pinagpala ni Melchizedek si Abraham sa panahon ng lumang tipan ng pisikal na biyaya sa pamamagitan ng tinapay at alak. Pinagpala ni Yesu Kristo ang espiritual na Melchizedek, ang sangkatauhan sa pamamagitan ng tinapay at alak. Sino mang makibahagi sa banal na bagong tipan na ito ay makakatanggap ng buhay na walang hanggan. Kaya sinasabi sa Hebrews chapter 5, si Yesu Kristo ay itinalaga bilang pinakapunong pari ayon sa pagkapari ni Melchizedek. Tingnan natin ang Ibanghelyo ng Luke chapter 22. Luke chapter 22 verse 7. Dumating ang araw ng tinapay na walang pampalsa na noon ay kailangang ihandog ang kordero ng Paskwa. Kaya't isinugo ni Jesus sina Pedro at Juan na sinasabi, Humayo kayo at ihanda ninyo ang ano? ang Pasko para sa atin upang ating kainin ito. At kanilang sinabi sa kanya, Saan mo gustong ihanda namin ito? At kanyang sinabi sa kanila, Narito, pagpasok ninyo sa lungsod ay sasalubungin kayo ng isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan nyo siya hanggang sa bahay na kanyang papasukan. At sabihin nyo sa may-ari ng bahay, Sinasabi ng guru sa iyo, Saan ang silid para sa panauhin na doon ay aking kakainin ang Pasko na kasalo ang aking mga alagad? Ituturo niya sa iyo ang isang malaking silid sa itaas na may mga kagamitan. Doon kayo maghahanda at humayo sila at natagpuan ito ayon sa sinabi niya sa kanila. At inihanda nila ang Pasko nang dumating ang oras ay naupo siya sa hapag at ang mga apostol ay kasama niya. Sinabi niya sa kanila, Pinakahangad kong kainin na kasalo kayo ang kordero ng Paskong ito bago ako magdusa. Ito ay dahil kinailangan ni Jesus na ihanda ang daan at ituro ang daan para makapasok tayo sa katotohanan ng pag ni Melchizedek. Magpatuloy tayo sa verse 19. At siya'y dumampot ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat. Sa paumagitan ng ano, pinagpala ni Melchizedek si Abraham? Sa paumagitan ng tinapay at alak, gaya nito pinagpapala din ni Jesus ang espiritual na Melchizedek, ang sangkatauhan sa paumagitan ng tinapay at alak. At siya'y ng tinapay at nang siya'y makapagpasalamat, kanyang pinagputol-putol at ibinigay sa kanila na sinasabi, Ito'y aking katawan na ibinibigay dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalaala sa akin. Gayun din naman ang kopa pagkatapos ng hapunan na sinasabi, Ang kopang ito na nabubuhos ng dahil sa inyo ay ang bagong tipan sa aking dugo. Tinatag niya ang katotohanan ng bagong tipan sa ganitong paraan at nang sumunod na araw ipinako siya sa krus. Para madamitan ng dugo ni Kristo, dapat ipangili nating lahat ang bagong tipan. Sinasabi ng Diyos sa mga nangingili nito, Kayo ay aking bayan. May pagkamamamayan kayo ng langit. Makakabali kayo sa langit. Ang lupang ito ay nilikha ng may tiyak na layunin. Mula sa espiritual na pananaw, walang sinuman ang pumunta sa lungsod kanluhang ito ng walang sala. Dahil lahat ay nagkasala, gaano man ito kalaki, pumarito sila sa lupa ang lunsod kanlungan. Nasusulat sa aklat ng 1 John. Kung sinasabi nating tayo hindi nagkasala, ginagawa natin ang Diyos na sinungaling. Sa Jeremiah chapter 31 verse 31, patunayan natin na dapat tayong sumunod sa pagkapari ni Melchizedek. Narito ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon na ako'y gagawa ng ano? ako'y gagawa ng panibagong tipan sa sambahayan ng Israel at sa sambahayan ng Huda. Inihayag ni Yesus ang bagong tipan sa paumagitan ng Pasko, hindi ba? Napatunayan natin ito sa Luke chapter 22 verse 20. Magpatuloy tayo sa verse 32. Hindi katulad ng tipan na ginawa ko sa kanilang mga ninuno nang kunin ko sila sa paumagitan ng kamay upang ilabas sila sa lupain ng Ehipto. Ang aking tipan na kanilang sinira bagaman ako'y asawa sa kanila, sabi ng Panginoon. Unit ito ang tipan na aking gagawin sa sambahayan ng Israel. Pagkatapos ng mga araw na iyon, sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking kautosan sa kanilang kalooban at aking isusulat iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging kanilang ano? Ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging ano? Sila'y magiging aking bayan. Sa so verse 33, sinabi ng Diyos, ilalagay ko ang aking kautosan sa kanilang kalooban ano ang tinutukoy na aking kautusan? Sinabi ng Diyos na ilalagay niya ang kautusan ng bagong tipan sa mga puso ng lahat ng minamahal na anak ng Zion. Ang mga sumusunod sa batas ng bagong tipan, ang magiging bayan ng Diyos, at ang Diyos ang magiging kanilang Diyos. Ang mga taong ito ang makapasok sa walang hanggang kaharian ng langit. Tama? Tingnan natin ang verse 34. At hindi natuturuan ng bawat isa sa kanila ang kanyang kapwa at ng bawat tao ang kanyang kapatid na magsasabi, Kilalanin mo ang Panginoon sapagkat ako'y makikilala nilang lahat mula sa pinakahamak sa kanila hanggang sa pinakadakila sapagkat patatawarin ko ang ano? Patatawarin ko ang kanilang kasamaan, sabi ng Panginoon. Ang pagkamatay ng pinakapunong pari na pinahiran ng banal na langis sa lumang batas ay nangangahulugang ang pagkamatay ni Yesu Kristo sa lupa. Ang kamatayan ni Kristo ay isang espiritual na proseso para mapatawad ang mga kasalanan natin. Salamat sa kanyang kirot at sakripisyo nabuksan buksan ang maluwalhating daan para makabalik tayo sa makalangit na tahanan. Sapagkat patatawarin ko ang kanilang kasamaan at ang kanilang kasalanan ay hindi ko naaalalahanin pa, sabi ng Panginoon. Tiyak na sinabi ng Diyos, hanggat nananatili kayo sa bagong tipan, ako ay magiging inyong Diyos at kayo ay magiging aking bayan. Ang tanging paraan para makabalik tayo sa ating makalangit na tahanan mula sa espiritual na lunsod kanlungan ay ang madamitan ng mahalagang dugo ni Yesu Kristo, ang pinakapunong pari. Sa ngayon, magiging ganap ang walang hanggang kapatawaran at may maibibigay sa atin ang buhay na walang hanggan. Umaasa ako na muli nating may sa ating puso kung gaano kahalaga ang katotohanan ng Pasko ng Bagong Tipan na binigay sa atin ni Naama at Ina sa pamamagitan ng propesiya ng Biblia. Gusto kong tapusin ang sermon ngayon dito. Maraming salamat.